What's up mga kamaster? It's been a while. Shout out sa lahat ng mga followers natin. Okay? So, ito mga master, ito yung update natin dito sa P3 na pinutol natin, no? So, yan. Sayang nga lang mga master, hindi na nakuha na ng video yung nilagay natin dito na handle. Pero, ang pinalit ko dito ay bukote din mga master. So, yan. Bukote na naka-core din mga master. Sayang, hindi nakuha na natin video. Gawa ng busy lang yung ano natin, taga video. So yan, diretso na mga master. Okay? So, yan na. Finish na mga master. So kailangan ng umuwi na sa pinanggalingan niya. Okay? So thank you very much mga master.